Sa unang araw ng livelihood training dito sa Agricultural Training Institute sa Pili, Camarines Sur, sumentro ito sa poultry production and management. Tulong ang training ng Department of Agriculture bilang bahagi pa rin ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Kasama sa training si Nanay Olivia, na una nang nakausap ng Kamsur News noong huling araw niya sa quarantine facility. Mas panatag na po yung kalooban kasi mas maayos na yung paligid talaga, iba talaga sa probinsya. Kumpara sa Maynila, hindi na po ako mangungutang ng puhunan. Nakahanda po sila na tulungan po kami na hindi po kami pabayaan. Ang concern tayo is magkaigosin na ng alternate livelihood as well as ma-ensure itong food security sa kasaidang household. Itinuro kay Nanay Olivia at nasa 20 iba pang benepisyaryo ang mga paraan ng tamang pamamahala ng manukan. Magayon magbuhay sa probinsya. All you have to do is maghigos, pakinabangan ng itinatawag ang gobyerno, and at the same time, palagoon. Sumunod na araw, nabigyan na ng mga bagong aalagaang manok si Nanay Olivia. Bitbit ang kanyang mga natutunan sa training, handa na raw siyang palaguin ang natanggap na pangkabuhayan. Sa gitna ng pandemya, hindi nawawala ng pag-asang makabangon muli ang mga kababayan nating nalugmok sa kahirapan, gaya ng mga benepisyaryo ng Balik Probinsya program na umaasang magiging matagumpay ang sisimulang hanap buhay. Sing Nantes, Kamsur News.